Hello, good afternoon everyone. So I'm here together with Miss Honeylet to talk about the types and styles of wines. So wines, guys, there are four types of wines, diba? We have still wines, sparkling wines, fortified wines, and the last one is dessert wines. Yes, and Miss Hannah Laude will going to talk all about the still wines and the sparkling wines. So we will gonna discuss the first one, which is still wines. So still wines that are not fermented to trap carbon dioxide. So they remain calm or quiet in the glass. No popping, no bubbles. So si still wines kano, wala kuno na siya gi-ferment para mo trap ang iyang carbon dioxide, no? Mo nang inig-abli nimo sa botilya, which is very calmer gid siya, and also wala siya tingog, wala siya buwa. Still wines usually have alcohol content man Japon, no? That ranges from a minimum of 8.5 degree to a maximum of 14.5 degree. But again, still wines can be white, rose, red. But remember, never sparkling. So, ang still wines din na siya upat ka types, which is the dry wines, semi-dry wines, semi-sweet wines, and sweet wines. So, na siya mga lahi-lahing range sa ilahang sugar. Si dry wines is na siya 5 gram of sugar per litre of wine. While si semi-dry wines is na siya 5 and 30 grams per litre of wine. However, si semi-sweet wines na siya between 30 and 50 grams. Then the last one is this is sweet wines, kaya siya more than 50 grams of sugar per litre of wine. So makita na dira sa screen ang example anang upat ka still wines. So next, the second one is the sparkling wines, no? So sparkling wines are wines that contains carbon dioxide, which is creates the bubble or fizz when you open the bottle. Diba si still wine is wala siya gi-ferment para matrap ang iyang carbon dioxide. Mo na siyang hilom ra kay siya, wala siya buwa, wala siya tingog when you open the bottle. However, si sparkling wine, ang iyahaging main goal is iyaging i-close para maka-create siya og carbon dioxide. Nga mao na siya reason nga mubuwa, mutingog, inig-abli nimo sa usa ka botilya. The bubbles came from fermentation, no? Sa pag-ferment na siya. Where yeast turns sugar into alcohol and release carbon dioxide. Once ang sugar ma-turn niya siya into an alcohol, diha na siya maka-release og carbon dioxide. In sparkling wine, that gas is trapped in the bottle instead of escaping. Mo iyang goal gid is i-trap gid niya ang bottle, no? Para maka-create siya o carbon dioxide. Kaya ang katong fermentation kay dili man niya goal ang matrap ang carbon dioxide man mo nang wato siya tingog kaysa kumparaan ni. So again, ang kalahian sa duha is si still wine is wa siya dili niya purpose nga i-trap ang carbon dioxide, while si sparkling wines kay mo ginayang purpose nga i-trap ang wines kay mo na siya purpose nga nganong mutingog or mubuwa inig-abli nimo sa botilya sa glass, no? Syempre, ang sparkling wines pod na siya types, same gyapon na siya sa still wines. So na siya champagne, prosecco, cava, and sparkling rose. So si champagne kasagaran na niyang champagne is na siya sa France. Mao ni siya ang famous didto sa France. Si Prosecco, nagikan po ni siya sa Italy. Lighter and fruitier ni siya. Then si Cava, nagikan ni siya sa Spain. Crisp and dry. Si Sparkling Rose, pink, fruity, and refreshing. Monay type sa sparkling wines. Makita gihapon na ninyo sa screens unsay differences anang upat. So next is the fortified wines and dessert wines.
So, ang mo discuss na ana which is si Mitch na pod. So, thank you. So now I'm going to tackle about the fortified wines and the dessert wines. So fortified wines, guys, what is it? So fortified wines, it is a wine that if you're that adding some alcohol in it, kay mas ano siya, mas mo intense ang iyahang flavor. And also it will enhance its taste and aroma. Fortified wines is that if you're going to open it longer, kay mas kuan siya, mas mo long last. Yes. And fortified wine, since na siya alcohol, mas taas ang iyang level of content sa iyang alcohol than the other wines. So that is fortified. And fortified wines, there's a 5 types of fortified wines. We have port, sherry, Madeira, Marsala, and the last one is vermouth. Yes. So, ang port wines nga style sa fortified kay mo na siya ang mga wines nga like mo na siya himuong dessert nga after meal kay mo na siya ang kanang imnon. Yes, na siya sweet and rich niya and usually guys red yun siya. And the sherry kay often kanang used as aperitif. Big word. So, aperitif, guys, means appetizers. Imnon ni siya before meal. Muna silang inon para mugana ilahang kaon. No? And also, kung ano siya, dry and sweet. Nya, ang kaning sunod, Madeira, kay kung ano siya, strong ni siya nga wine and it has nutty caramel flavor. Muna siya ang Madeira. Ang sunod, guys, kay Marsala. No, Marsala. Kay mo na siya, kuan gyapon ni siya, it also dry and sweet and commonly gamito ni siya sa kanang magluto. Like isagol siya like sa mga luto-luto bitaw, mga food. And the last is vermouth. Yes, kanang kasaganang iyang flavor kay herbs o spices nya gamiton siya, isagol siya sa mga cocktails. So mao na siya ang vermouth. So, mo na siya guys, ang mga naong sa mga example sa port, sa sherry, sa Madeira, sa Marsala, o sa vermouth. So, tanaw lang nyo ang pick guys para maka-familiarize mo kung sa ilang naong. So, now we're going to tackle about the dessert wine. So, common na kayo no, dessert means dessert after meal. Yes, mo na siya ang mga dessert wine nga i-replace sa nila, especially to those people who are like kanang diet. So mo na ilang i-replace instead of eating cake, pastries, mo silang mag-serve nila as dessert, no? Nya kani siya dai which dessert means sweet, di ba? So dessert wine kay sweet yun siya. Yes. Sweet yun siya niya and also kanang ang iyang i-concentrate lang ani nga wine kay kanang stopping sugar turning into alcohol since dessert siya. Dessert means sweet, di ba? So mo na siya ang dessert wine. Nya dessert wine, there's a 6 types of wines no sa dessert. So we have late harvest wines, fortified wines, ice wine, botrytized wine, dried grape wines, and the last one is naturally sweet wine. No. So, ang kaning late harvest wines kay made from grapes picked very ripe, also sweet and fruity. So, muna siya ang type sa kanang wine nga ang iyahang grapes kay kanang like kuan bitaw siya, fruity kaayo niya, sweet gid siya. Nya while sa kaning fortified wine, kanang alcohol is added during fermentation, sweet and strong. So mo ni siya ang fortified kay may pagka strong siya kay adan mo siya alcohol. So mo ni akong gitakol abot kanina sa fortified wine. Nya ang kaning ice wine made from frozen grapes yun ni siya. Dili ni siya katong kanang freshly picked from sa iyahang vines. Kaning frozen grapes yun siya niya. Very sweet and concentrated as what I have said ganina sa dessert wine. Kay iyang gi-concentrate stopping the sugar from turning into an alcohol. Yang kaning botrytized wine.
known as noble rot wines. Grapes are affected by noble rot, which concentrate sugar-rich honey-like flavor. Nya, ang kaning dried grape wines. Grapes are dried before pressing sweet and intense. So, kani siya guys, ang grape nga gigamit ani sa kaning dried grape wine. So, obviously, no, dry gin siya nga grape. And the last one is the naturally sweet wine. Sweetness comes from natural grape sugar, light and aromatic. So, ang kani siya guys, kay kanang kuan, ang gigamit po ani nga grape, kay natural or good nga grape. Like, ang gigamit nga sugar, ang katong like katas sa grape nga tamis kaayo. So, muna siya. And, makita po niyo sa screen, ang kaning pictures sa unang ka box nga type sa dessert. So, muna siya iyang mga naong and please familiarize sa mga naong sa kanang different types sa dessert. So, that's all everyone. Honeylet and I are thankful kay naminagid mo namo and I hope na mo'y nakatunan sa mo ang lesson today. So, thank you and bye. Have a nice day.